Okay guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Bali ngayon, ang pag-uusapan naman natin kung paano natin i-detect kapag biglang hindi na mag-start yung motor natin. Yung biglang nawala yung kuryente. Yung kahit padyakan natin, ayaw na. So yun ang papakita natin ngayong video na sana makatulong kung paano ang tamang pag-detect pag nawala ng kuryente yung motor natin. Ito yung first step na gagawin natin. Tanggalin natin yung spark plug. Ito, natanggal ko na to. Yan. Gagawin natin una, padyakan mo kung may kuryente na lalabas dito. Kung may kuryente na lalabas dyan, sir, ibig sabihin okay yung linya. Linya na to. So walang problema. Pero kung walang kuryente na lumalabas dito, kung pinapadyakan mo, dito yung second step natin. Tanggalin mo to, itong spark plug cap. Yan. Yan. Dito may kita kang wire dyan. Yan. Pwede mong itapat yan sa metal part or dito yan. Tapos padyakan mo. Yan. Ngayon kung wala talagang kuryente dyan, dito ka na ngayon pupunta. Ibig sabihin, yung linya na to, papunta dito sa ignition coil. Ibig sabihin, ignition coil yung may problema. Ignition coil yung kailangan mong palitan kung talagang walang umaano ditong kuryente. Yan. Ngayon kung chinek mo naman, mas maganda i-check mo na rin to, tong linya ng CDI. Yan, kung ito may lumalabas na kuryente, sure na ang sira ngayon nito ay yung ignition coil. Kung meron kuryente na lumalabas dito, tong linya ng CDI, ibig sabihin ito lang talaga yung kailangan palitan. So yun lang yung pagto-troubleshoot pag nawawalan ng kuryente sa motor. So kung okay naman po yung linya ng kuryente mula dito, okay naman, walang problema. Baka maaring case din marumi na yung carburetor. Baka marumi na rin yung carburetor, sir, kaya ganon, hard starting na siya, nahirap siyang pa-startin. Yan, pupugak-pugak pag umaandar ka. Yan. Kailangan mo lang linisin yung carburetor. Kung di ka naman marunong, pwede mo naman palinis. Saglit lang naman yan linisin. Mas maganda rin kung may filter ka, kasi ito wala na tong filter itong motor na to. Yan. Yun lang naman yung case nun. Mas maganda kung i-check mo na rin yung tangke. Yung tangke. Yan. Check mo na rin yung tangke. Baka marumi na. Kaya dahil din ganun, naiipon na yung dumi. So linis lang yung kailangan dun, sir. Linis lang. Kung yung linya na to nagre-release ng kuryente, so it means wala dito yung problema. Wala dito yung problema. It's either nandito sa carburetor or palit ka lang ng fuse. Yung fuse naman, madali lang naman yun. Plug and play lang naman yun. Kakabit mo lang naman yun. Pero sa mga case talaga, kadalasan minsan marumi yung carburetor or yung spark plug pundi na, or dito wala na nag-flow na kuryente, ignition coil na yung palitin doon. Yung sa CDI naman kasi mga sir, itong linya ng CDI na yan papuntang CDI, ang CDI naman di naman agad yan nasisira. Kaya kung sakali lang na pag check mo dito wala na nag-flow na kuryente, doon na ngayon tayo pupunta sa CDI ng motor. Ngayon kung ang CDI ay sira, ay maaring stator na. Doon na tayo sa pinaka main, sa stator na, kung saan nanggagaling talaga yung power ng kuryente ng motor. Pero mga sir, ang stator di naman yan agad-agad nasisira. So dito lang tayo sa basic, sa outer part lang, yung mga madaling baklasin. Yan, it's either sa CDI. Ngayon kung okay naman yung linya ng CDI pero wala nang kuryente yung tumatakbo papunta dito, ito ang ignition coil lang kailangan palitan. So basic lang naman, mura lang naman to kung sakali. Yan. Ngayon kung yun nga, inulit ko, yung kung okay naman yung linya ng kuryente nya, maaaring yung carburetor mo ay marumi na. Marumi na yung carburetor mo, so kailangan na yun linisin. Linis lang kailangan dun mga sir. Linis lang din. Sabay mo na rin check yung tangke.
Yung pinaka fuel tank mo, check mo na rin, baka ang dami ng mga dumi-dumi doon. So baka hindi na maganda yung line ng gas, nagbabara na doon sa pinaka strainer ng tangke papunta doon sa hose, papunta dito sa carburetor. Yan, ganun lang sir, linis lang ang kailangan kung okay yung linya ng kuryente. Ngayon, kung hindi okay ang linya ng kuryente, maaring palit ka lang ng spark plug. Yan, yun lang naman yung basics para kahit pa paano may alam tayo pag sakali tayong tumirik sa kalsada. Yan, so yun lang, spark plug cap, tapos yung ito, ayan lang naman yung mga chine-check dyan mga sir. Ignition coil, yan lang yung mga basic, tapos linis ng carburetor, tapos yung tanke check kung marumi. So ayun lang mga sir, sana nakatulong tong video natin ngayon. Kahit pa paano may basic tayong alam, kaya maraming salamat po. So hit the subscribe button tsaka yung notification bell para sa mga susunod kong video, inform kayo. Maraming salamat po.